Hi mga morningstars, welcome back to my YouTube channel. For today's video, pag-uusapan natin yung LTO driver's license announcement. Yung LTO nagbigay kasi ng announcement that they will be making the new driver's license with a 10-year validity. Okay, so period available for motorists starting October 8, 2021. So, ito yung magandang balita para sa mga motorists. But then, they have certain requirements that you have to meet before you qualified for the said new validity period or bago ka makapag-apply ng 10-year validity period ng inyong license. So, pag-usapan natin to. Let's go! Okay, pag kumuha ka ng driver's license mo sa LTO, ang validity nito is 5 years only. Pero nag-pursue ang LTO na 10 years po yung gagawing validity na starting from October 28, 2021. Laking tulong po yun lalo na sa mga drivers natin ngayon para at least makatipid po sila. So, bago po kayo mag-a-apply, alamin nyo po muna kung qualified ba kayo na mag-apply ng 10-year validity of driver's license. Yung nire-require nila is dapat wala po kayong violation, any pending payment for violation. In short, dapat wala po kayong record of violation sa LTO para makapag-avail po nito. Ngayon, ituturo ko po kung paano malalaman kung qualified po kayo na mag-apply ng 10-year validity ng inyong driver's license. Okay, so syempre pumunta muna tayo sa portal ng LTO. And tapos, i-click po ang register now. Ayan. So, babasahin nyo lang din yung mga nakalagay dito. Ayan. Mga agreement lang naman yan. Medyo mahaba. So, yan. Okay, i-check nyo muna yung yes, I accept. And then, i-enter nyo po yung security code. At pagkatapos ay i-click ang next. So, ngayon, ang i-click naman po ay enroll as individual. Ito na po yung time na mag-upload po kayo ng existing na driver's license. So, click yes. And then, complete all the applicable fields. Nasa baba naman is yung conductor's license. Hindi naman kailangan niyang fill upan. Laging tandaan na dapat i-double check yung mga ini-input na data dito para maiwasan natin ang paulit-ulit. Click next. Tapos magre-reflect dito yung iba yung info na naka-record sa LTO. And then, input nyo yung mother's maiden name, first name, and middle name. After mailagay lahat, scroll down lang ninyo. Tapos, i-click ulit yung next para lilipat na siya sa susunod na tab. Okay, so sa contact information na tayo, i-input nyo lang yung email address. Uulitin nyo lang, tapos yung mobile number. Dito na kayo sa baba maglalagay ng cellphone number. Pagkatapos i-click ang create account.
Ayan, so successfully registered na. So yung next step po ninyo is pupunta kayo dun sa inyong Gmail o kung ano yung in-input nyo na email address doon kanina. So i-check nyo po para ma-confirm yung inyong account. Okay, so ito yun. Click nyo lang po yan. Ayan. So, makikita nyo po yung link sa baba, itong blue. I-click nyo lang po yan para mag-direct siya dun sa confirmation page. So, automatic naman siya mapupunta sa inyong web browser. I-open nyo lang po siya. And then, ayan. So, ngayon, ang next step po natin is isa-set nyo na po yung password ninyo. Ang sabi dito, minimum length is 8 characters, tapos dapat merong at least 1 alphabetic character. Kailangan din kahit isang number, tapos kailangan din na may capital at may small case ng alphabet para strong yung password na mabuo mo. Pagkatapos nyo iset yung password ninyo, ito yung lalabas. Ayan. I-screenshot nyo kasi kailangan matandaan nyo yung inyong username. Tapos i-input nyo lang din yung password na ginawa nyo kanina. Pag nailagay na, i-click lang yung sign in. Ayan, ito na yung homepage ng inyong account. Okay, successful yung paggawa natin ng account. So, dito natin malalaman kung meron ba kayong violation. Siyempre, i-click nyo yung violations. Ayan, lalabas dyan yung result kung meron ba kayong record sa LTO na violation. Dito rin yung unsettled, tapos history. Ayan, so 0 points naman po yung ginawa natin ng account. So, siya ay qualified na kumuha ng 10-year validity ng driver's license. Ayan, so ganun lang siya kadali. I hope na nakatulong ito sa inyo, mga ka-morningstars ko. At naway supportahan po ninyo ako sa aking channel. Please hit like, share, and subscribe for more videos. Thank you mga ka-morningstars. Keep safe.